Ayan, ang ganda 'no? Okay. So, kita mo rito sa iyong karera parang nakikita natin na, ito yung sabihin natin nagpapakita ng isang makapangyarihang kwento ng pagbabago mo 'no, Gemini? Pakikibaka at yung papaano mo ire-resolve ang issue. So, you have the Two of Cups, Death in reverse, and Four of Swords, and then Six of Cups in reverse at saka Five of Wands, 'no? So itong Two of Cups na ang card na ito yung simula ng iyong reading, 'no, na tumutukoy sa kakulangan ng pagkakaisa o isang isang sabihin nating nasayang na pagkakataon, 'no? Para sa mga sabihin natin sa nasimulan yung pakikipagtulungan, 'no? Maari ka ring makakaramdam ng pagkakawalay sa isang kasamahan sa trabaho o kasosyo sa negosyo o baka may kasunduan na hindi natuloy. Pero hindi ito yung oras na para sa mga bagong partnership sa'yo 'no, kundi oras pa para suriin muli ang kasalukuyan 'no. So, meron ka ring Death of Reverse, ito yung puso ng ano, ng iyong career reading actually, eh, 'no. So, ang Death card na ito na naka-reverse, kahit na baligtad, ito ay nagpapahiwatig pa rin ng pagtanggi sa pagbabago 'no, o sabihin natin na hindi kumpletong pagbabago. Baka kumapit ka pa sa isang lumang proyekto o sabihin natin sa trabaho o paraan ng paggawa ng mga bagay na hindi na akma sa'yo, 'no? Ang pagtangging ito ay ang nagiging sanhi ng paghinto mo 'no, Gemini, upang umusad kailangan mong magbitiw sa mga lumang style 'no. It's not gonna work anymore sa poryops talagang napagod ka rin 'no, ito yung panawagan na para kumilos ka to make an actions pagkatapos ng gulo, pakikibaka. Parang ang Four of Swords ay pinapayuhan kang umatras na muna 'no, 'wag ka muna makipagsabayan sa mga iyan 'no.
sa mga kasosyo, wag ka muna makipagsabayan, parang sa September, it's not good time for you, 'no? Pero remember, you have your own free will, 'no? Kasi ito nga yung parang kailangan mong magpahinga at you need to think of a way and strategy to be able to compete with them, 'no? Umatras muna, kailangan gumawa ng estratehiya, 'no, kagaya ng strategy. Wag kang magpapadalos-dalos sa mga desisyon because ito yung panahon para sa iyong pagninilay, 'no, ang September. Hindi hindi para sa matatapang na hakbang, Gemini, 'no? So, suriin muli ang iyong mga layunin at ang iyong landas na gustong tahakin, 'no? So, take a break a little bit in this, 'no, kasi medyo hindi mo kailangan mag-ano sa kanila, makipagsabayan, 'no? Because it's not worth actually na makipagsabayan ka sa kanila kasi mali ang mga ano nila, ang mga strategy nila. May pagka sabihin natin illegal or may sabihin natin hindi maayos na hindi naaayon sa iyong landas or sa iyong highest good, 'no? Hindi makakabuti sa iyo. And you know the universe is working for your highest good, 'no, Gemini. So, meron ka ring Six of Cups dito. Itong Six of Cups is reverse din, 'no? Nakita mo ang card na ito actually ay nagpapahiwatig ng iyong nakaraan, 'no? Ito yung nakakaapekto sa at the present moment. Ito yung pakikibaka mo sa iyong work, sa iyong karera, 'no? So, maaring masyado mo ring iniidolo ang isang dating trabaho or sabihin natin ang dating tagumpay o baka rin naman ginugulo ka ng isang nakaraang pagkakamali, 'no, Gemini? So, oras na para tumigil sa paglingon sa nakaraan at simulan ang pagbuo ng bagong kinabukasan. Huwag kang ano, ibig sabihin, nag-i-start ka, yes, very active ka sa trabaho mo, pero tingin mo hindi nag-go-grow, 'no, hindi umuusad, 'no, parang walang pinapatunguhan tapos marami pang taong nagagalit sa'yo pagdating diyan sa trabaho. Yes, sabihin natin naiinggit sila, pero ang main reasons din parang yung kung susumato tayo, kung if we gonna ano dito sa sa card mo na parang you need to take a break, 'no? Para kasi aryada ka nga ng aryada pero dalahin mo naman yung nakaraan na pagkakamali or sabihin natin naka-stick ka pa rin diyan sa dati, magaling ka, tagumpay ka dati na ganyan. Kumbaga hindi kailangan tayo maging stagnant sa ganyang pananaw o sa experience natin dati, 'no? Kumbaga kumuha ka lang ng weapon na magamit mo nung nagtagumpay ka, anong ginawa mo. So you could apply that at the present moment, 'no? Pero ang nangyari bitbit mo lahat pati yung maganda, yung pangit, yung ano, yung masama ang loob mo sa work, parang bitbit mo lahat na kumikilos, 'no? Which is ano, hindi maganda ang magiging resulta, 'no? So nakita natin talagang very competitive ang Five of Wands mo rito sa career, 'no? Ito yung sabihin din natin na pagtatapos ng ano, ang ibig sabihin ng card na ito yung pinaka-outcome na kumakatawan sa hidwaan at kompetisyon, 'no? Talagang very competitive ang environment mo sa pagdating sa trabaho. So maari ring ito yung maging panlabas na pakikibaka mo o pakikipagkompetensya mo, 'no? O sabihin natin ito yung panloob na pakikibaka sa sarili mo rin, 'no? Ito rin yung pag-aalinlangan, ito yung worries. So ang mahalaga ay makita mo yung ang hidwaang ito ay bilang isang makabuluhang hamon, 'no? So make it as a challenge, 'no? Parang challenge ng mga nararanasan mo, yang ganyang nararanasan mo, 'no? At ito yung pagkakataon upang subukan ang iyong bagong idea, 'no? At hanapin mo ang iyong pwesto. So nakikita natin, 'no, ang sa karera mo, ito yung landas ng iyong karera na ngayon sa September ay isang paglalakbay mula sa pagtanggi, 'no, tungo sa muling pagsilang, 'no? So parang hinihilingan ka ng magbago, ngunit nag-aalinlangan ka, 'no? So ang tensyon na nararamdaman mo ay resulta ng pagtanggi sa changes sa pagbabago 'yan, 'no? So yung parang medyo na-annoy ka masyado, nade-depress ka. Because yung changes na dapat supposed to be na nag-upgrade ka na, 'no? Parang you're still resisting it, 'no? So 'yan yung mga pag-alinlangan that is ang root niyan nak is yung may dumating ng pagbabago sa buhay mo, you're still rejecting it, 'no? So, changes is good, 'no? Maganda rin 'yan para diyan tayo makakakita ng panibagong ano,
panibagong idea at mas parang upgrade of the idea, no? Lalo na style sa trabaho rin, no? So, ang hamon sa'yo dito, nakikita natin ang challenge sa'yo, ang pinakamalaking hamon ay ang yakapin at hindi maiwasang magbabago ang kusang loob na bitawan ang mga bagay na hindi na gumagana. It's no longer needed na hindi na it's not working anymore, no? So, dapat kang tumigil sa pagtingin sa nakaraan, number one yan, no? At gamitin ang panahon ng pahinga. So, take a rest muna upang gawin ang iyong strategy para sa susunod na hakbang, no? So, take a break a little bit and then think of ways and ideas, no? Yeah, make sure na you have complete rest, no? At diyan papasok ang mga ideas sa'yo, no? Because even though ang spirit guide mo, na pasok ng pasok ng idea sa utak mo, hindi mo na kasi maraming nakalagay pa pati mga nakaraan, no? Ang Six of Cups, marami pang nandiyan. So, try to declutter that, no? Ayan. So, I could, so let's see, ang aking ma-advise sa'yo, Nak, is magpahinga, ah, lumayo muna sa pinaka nakaka-stress na bahagi ng iyong trabaho because may Four of Swords ka nga rito, no? Ito yung isang malakas na mensahe upang magpahinga at mag-recover ka, no? Because you've been giving yourself a lot na hindi na-appreciate naman ng iba, no? Minamasama pa nila. So, take a break. Hayaan mo muna sila mo munang magkaano. Because that is their energy, no? Parang hindi mo energy yan, hindi mo ka-level yung mga yan, okay? So, magsagawa ka rin ng isang career audit, no? Ito yung mag-audit ng tapat, kung anong gumagana at hindi gumagana, no? At maging handang patuloyin ang mga koneksyon sa mga proyekto o tao na pumipigil sa'yo, no? So, try to cut them out sa'yo kasi they're no, ano eh, na kukuha mo yung negativity nila, anak, no? So, try to cut out ang mga taong toxic sa work, no? So, useful din naman ang hidwaan. Gamitin ang hidwaan actually, no? Ang Five of Wands, yung isang pagkakataon na gamitin ang mapagkompetensyang energy mo upang patalasin ang iyong mga kasanayan, no? At mga innovations mo. So, huwag matakot na ipagtanggol din ang iyong mga ideya, no? Sa tamang panahon. Ngunit gawin ito ng makabuluhan, no? Gemini, no? So, let's go sa iyong love life. Ay, yung ano mo pala, obstacle are being lifted. So, huwag kang mag-alala since you are divinely guided naman, nak, no? Ito, oh, unti-unti nang natatanggal ang mga problema mo sa mga yan. As long na tulungan mo ang spirit guide na iwaglit ang nakaraan, no? At piliting lumayo sa mga toxic people. Yung sa tingin mong nagte-take advantage na to sa'yo, sobrang bait sa'yo, yan yung mga may tangka sa'yo, no? So, mag-iingat ka. So, you might want to cut ties with them, no? Pero remember, you have your own free will na, no? So, ito naman ang sabi sa'yo ng Angel of Abundance, ang anghel ng kasaganaan, no? All your goods, personal work, and your positive energy, ship have overcome previous obstacle, and blocks are lifted away. You will now experience progress, no? And forward movement with your project. So stay centered in gratitude to ensure that your flow of abundance is continued. So while you're resting actually, just still always be grateful and happy to what you have actually, no? Ayan, mag-affirm ka habang nagpapahinga ka. No, do something for yourself, no? Mag exercise ka, you might want to attend gym while taking a rest on this ano, no, itong magulong ano, kasi parang nakikita ko some of you are boss and having your own ano. Kumbaga may mga partner nyo ay nakikita natin medyo nagte-take advantage sa inyo. Let them kasi hindi naman nila maagaw sa iyo 'yan because that is yours, no? So, huwag kang mag-alala kasi tinutulungan ka na dahil nakita ng spirit guide na may yung magaling ka sa trabaho at yung positive energy mo kailangan mong pa i-share 'yan sa workplace mo, no? At try na tanggalin natin ang obstacle na 'yan, yang kagaya ng mga nakaraan, ano pa rin, pagyakap sa mga nakataraan. Try to change, 'no, or sabihin natin ang ambience sa work mo, sabihin natin palitan din yung decorations mo, baka may kumbaga try to move, subukan mo i-move, 'no, yung mga gamit mo sa opisina, mag-declutter, maglinis, 'no, may organize, 'no. Ayan din nakakatulong. And you will be amazed, 'no, kasi the spirit guide can easily talk to you na mabibigyan ka ng gabay na naririnig mo, no? Na walang blockage, no? Ayan.
So, huwag kang mag-alala, nakikita naman natin dito, unti-unting nawawala. Kasi baka pakikinggan mo naman itong advice natin dito sa tarot, no? Ayan. So, now let's go sa iyong love life naman. So, gagamit tayo ng Romance Angel sa iyong love life, no, Gemini? Okay, sa kanyang love life po, Spirit Guide. Romance Angel, pengi po ng guidance at gabay. At ano pong maaring mangyari sa kanyang love life para kay Gemini. So, gagamit tayo ng ano, no, Romance Angel Tarot, Romance Angel Oracle card. So, ito po yung very beautiful, easy to understand, at very maliwanag po ang kanyang ano, no, mga mensahe. No? So, para po, so, spread na lang natin siya. Nahulog naman. Sige, kunin na lang natin itong nahulog. Wow, kailangan mo ng heart-to-heart conversations pagdating sa pag-ibig, 'no? Kasi napakaganda ng ano, hindi naman kasya pala, 'no? Give a relationship a chance, 'no? Bigyan mo raw ng give a relationship a chance. Oh, you have a past life relationship. Release your ex, pinare-release ang ex mo. Nak-release your ex daw, 'no? Release your ex. Ang iyong pinaka-outcome, darang-darang, oy, soulmate! Ayan, kaya pala release mo na ex mo, darating si soulmate. Ayan, Gemini. So actually this beautiful spread ng ano ng ating ginagawa ngayon, no? Napakamaganda sa pagbasa ng iyong pag-ibig, no? Ito yung parang pinapahiwatig din nito yung parang sa kasalukuyan at saka yung potential na relasyon, 'no, at ang estado ng changes, no? So, dito madalas tumutukoy yung isang sabihin natin yung pag-unlad kung saan ang bawat card dito ay bumubuo ng isa't isang maglalahad sa'yo ng kumpletong kwento ng iyong pag-ibig. So, meron kang heart-to-heart conversations, pinakaunang head. Ito yung pinaka-sentral sa iyong love, 'no? Sa iyong love life. So ito yung pinakamahalagang actions na maaari mong gawin ngayong buwan at magkaroon ng isang lubos na tapat at bukas sa ano, no, sa usapan ninyong dalawa ng inyong kapareha o sabihin natin potential na kapareha, no? So ito yung oras upang ilatag mo yung lahat ng iyong nararamdaman, no? Makinig at tunay na kumukonekta sa emosyonal na antas. Ito yung sabihin mo yung totoo, yung mga matagal na hindi mo na na-open sa kanya, no? And make sure din po na wag kayong matutulog ng nag-aaway, no? Try to open it up kung gusto niyo maging maganda ang inyong relationship, no? At ito, honestly discuss your feeling with each other, no? Talagang ilabas niyo, wag kayong maglilihim, wag kayong mahihiya, no? Dahil yan po ang magandang magbabind sa inyo lalo, no? Ayan. So, meron din, bigyan mo pa rin siya ng pagkakataon, 'no? Napakaliwanag, give a relationship a chance, 'no? So, ito yung malakas na mensahe ng pag-asa at possibility, 'no? Sa kabila ng mga sabihin nating nakarang sakit o kasalukuyang doubt, pag-aalinlangan, parang ito yung is asking your parang hinihibok ka ng universe na buksan ang iyong puso. Lalo na sa mga nasaktan, lalo na sa mga single, 'no? Or sabihin natin sa mga galing sa galing sa separation, 'no? So, buksan mo uli ang iyong puso at bigyan ng pagkakataon ng isang relasyon, 'no? O sabihin natin isang particular na tao rin ang parang involved na gustong magbago, 'no, at ayaw mo na siyang pakinggan pero nasa iyo pa rin ang desisyon, 'no? Kumbaga sabihin natin people change, baka nagbago na rin siya, 'no? Pero ikaw pa rin ang magde-decide kung tatanggapin mo siya, 'no? At tatandaan din, 'no, huwag ka rin matakot
sa pagbukas ng iyong puso muli, 'no? Because you deserve that. So, bigyan mo ang relasyon sa iyo kung single ka, 'no? Subukan mo, 'no? Makakakuha ka ng magandang pananaw, 'no? Makikita mo yung bagong perception sa iyong love life, 'no? So, try to hindi lang pang single, hindi lang sa pangrelasyon o sa separated, 'no? Ibig sabihin sa mga single sa mga nag-iisa, sa mga singles, sa mga widow, still give your relationship a chance, 'no? Bigyan ng pagkakataon, 'no? Hindi lang partikular na tao, 'no? Buksan ang iyong puso sa pag-ibig, 'no? Kung bitter ka, yang ganyan, buksan mo puso mo, 'no? Tignan mo yung makipagrelasyon ka sa higher self mo, makipagrelasyon ka diyan sa spirit guide mo, 'no? Parang gano'n ang sinasabi. Okay, so meron ka rin release your ex na raw. Kailangan ng i-release ang ex, 'no? Bakit? Kasi kitang-kita, oh, tignan mo outcome mo. Paparating si soulmate, 'no? Pero ang pinaka-meaning nito actually, ang presence discard, ito yung isang malinaw na senyales sa'yo na ang ano, eh, yung mga nakaraang relasyon ay nakakaapekto pa rin sa iyong kakayahang umusad, 'no? Parang nakakaapekto pa rin ang past relationship mo, parang ito rin yung parang nag-i-stop sa'yo na parang magbigay ng tsansa sa bagong pag-ibig o sa isang relasyon, 'no? So, dapat ay sadyain na pakawalan na ang kapit ng iyong ex sa'yo. Ito ay isang kinakailangang hakbang mo para ano, upang maging magbigay daan sa bago at makabuluhang koneksyon, 'no, na naghihintay sa'yo. So, we need to release the clinging energy from the past. Hindi, ayan yung kung papaano, ayan, tapon niyo yung mga gamit ng ex niyo, 'no? Try to block him. Wag niyo nang i-chase, 'no? Kumbaga kasi imbis na ang ganda na ng paparating sa'yo, hindi nai-snub mo kasi andiya diyan chine-chase mo pa rin ang ex mo, 'no? 'Pag hindi ukol, hindi bubukol, 'no? Try ang pinakabilin dito, oh, magbuksan mo na, bigyan mo na ang ibang experience sa sarili mo. Bigyan mo na ang experience ng ibang relasyon, 'no? Kumbaga for a change, do not resist the changes, 'no? Hin Some of you naman 'no, heart-to-heart conversations, meron din nagkakatampuhan. So, kailangan lang ng ano diyan, ng pag-usapan 'no. So, meron ka ritong soulmate nakita mo 'no. Ito pa ang past life relationship, you have known each other. Ayan, so talagang tama naman 'no, itong soulmate mo kasi outcome mo is soulmate. So, tama naman talagang past life relationship. Ito yung nag-sign kayo ng contract bago kayo mag-depart to each other, bago kayo magkaroon ng buhay sa earth 'no, bago kayo naging tao, may katawang tao 'no. So, ang card na ito yung malalim din na indikasyon actually ng koneksyon ng nararamdaman mo ay mas malalim pa sa buhay na ito, 'no? So, maaari mong muling makatagpo ang isang soul mula sa nakaraang buhay upang lutasin ang karma. Baka right now, karma rin yung nararanasan niyo, karmic relationship, 'no? Kaya din siguro sinasabi na bigyan mo rin ng chance yang kaanuhan mo, yang yang kaaway mo sa love o yan yung sabihin natin na sa tingin mo hindi umubra ang relationship ninyo at naghiwalay kayo. 'No? Kasi you are ano, eh, parang nakita natin it's a past life relationship, puwedeng karmic relationship ito 'no? Na sabihin natin na siya yung dati na kailangan humingi ng tawad sa'yo o kailangan niyang galingan na ngayon at maging seryoso na 'no? Kumbaga idinikit ng taong sa'yo 'yan para magkaroon siya ng sabihin mo baka ikaw ang magbigay ng karma sa kanya 'no, o sa kanya ka makakakuha ng karma 'no? So, yun nga baka came across kayo yung sa mga para lutasin ang mga karma or matuto ang isa sa inyong dalawa 'no, at makahanap kayo ng malalim na pag-ibig din at sabihin natin nagdadagdag din itong isang layer ng tadhana 'no, at nakahalagahan sa iyong romantikong paglalakbay 'no. So, that could be a karmic relationship 'no, kailangan makakuha ng moral lessons kaya paulit-ulit kayong kung bakit paulit-ulit siya bumabalik sa'yo
'no, kung bakit paulit-ulit nangyayari ang panibago maski bagong tao pero gano'n pa rin ang sitwasyon, 'no? Kasi nga you need to learn something, 'no? So, kailangan para matuto, para makita ng universe na ano ka, yung ina-upgrade mo rin yung sarili mo na you exchange, na kumukuha ka ng tools sa mga experience mo kahit sa ibang tao, hindi lang sa ex-partner mo, 'no? Ayan, napakaganda soulmate. So, ito yung maganda, 'no, na pinaka-outcome mo. Ito yung parang this energy, ang iyong love life ay very beautiful. Ang kagaya ng naunang card dito, no? So mula sa pagpapakawala mo ng nakaraan hanggang sa kasalukuyan at sa iyong hinaharap, no? Parang nakikita natin na parang nagkakaroon ng malalim na usapan din sa pagitan ng iyong soulmate in a spiritual world din, no? Parang pinapaalam sa'yo na parating na ang soulmate mo, malapit mo na makilala ang iyong soulmate, 'no? Parang ito yung o ikaw sabihin natin na nasa landas din upang mapagtanto mo na ang iyong kasalukuyang kapareha ay ang iyong soulmate, 'no? So, ang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa paghahanap sa soulmate, tandaan niyo 'yan, kundi pati na rin sa pagiging handa sa emosyon upang tanggapin sila, 'no? So, parang kaya pala kailangan mo rin mag-release na at baka mamaya ito ng soulmate mo kumakatok na sa'yo, ayaw mo pa rin bigyan ng chance, 'no? Kaya din ito may give your relationship a chance. Tsaka madadaan naman sa usapan, 'no? Heart to heart conversations ang dapat, 'no? Pero mayroon din sa some of you na pinapatanggal ng release your ex na. Ang ibang tingin yung hindi na ano, kasi mararamdaman niyo po 'yan, eh. Basta ano 'no, mararamdaman niyo 'yan, 'no? So, importante rin nagme-meditate kayo 'no, ayan, para mapapakinggan niyo ang inyong intuition 'no, at dahil ang soulmate niyo parating na. So, some of you is dealing nga sa inyong soulmate na maaring panahon na na ma-accomplish, na panahon na na mag-connect kayong dalawa at enjoy life 'no? So, nakikita natin dito, ang insight natin din dito, ang yung love life ngayong buwan ay isang napakamakapangyarihang journey, 'no, o paglalakbay ng iyong emosyonal na kalayaan at tadhana. So, ang landas na sa paghahanap ng iyong soulmate actually, ito ay tinatahak mo na malapit na sa pamamagitan din ng pagpapakawala ng iyong nakaraan. Kailangan release your ex na raw, 'no? At pagkakaroon mo ng lakas ng loob na maging bukas ka sa damdamin sa iba. Ayan yung give a relationship a chance or maging bukas ka sa bagong pag-ibig. Some of you may rebirth ng relationship, ayan nagbago, 'no? At mas lalong parang love is sweeter than second time around, bumabalik sa nagbago na raw siya, 'no? At asahan mo may positive outcome pa rin. So ang challenge na nakikita natin dito, ang pinakamalaking hamon ay yung tunay na pakawalan mo ang ex mo, kaya mo ba? Can you release your ex? So, ito napakabigat 'no? Ito yung mukhang sa nakaraang relasyon 'no? So, dapat kang maging handa na magkaroon ng sabihin natin mahirap na usapang puso na hahantong sa tunay na intimacy rin 'no? So, nakita natin, maging bukas ka sa damdamin 'no? Magsimula ka tanggapin at tanggapin ang hinaharap. So, tanggapin mo rin ang isang malalim na parang connection sa iyong love life. Ayan na, kasi past life relationship you might came across and then soulmate is coming. Pinapa-release ang ex mo, ang mga clinching energy para mabilis siyang dumating, no? So, magsagawa ka rin ng ritual ng pagpapakawala, no? Isulat yung lahat ng sakit at pagkabit-kabitin mo yan merong sa ex mo, no? Pagkatapos sunugin mo ng papel, no? Para nang ligtas, bilang isang simboliko lang ng gawa ng pagpapakawala sa kanya. O kumuha kayo ng isang malukong na ano, na ceramics 'no, ah, lahat ng sabihin niyo kung gusto mo pa rin ang tao na 'yan, yung mga ayaw mo sa kanya isulat mo. Halimbawa, kung gusto mo pa rin i-treasure yang ex na 'yan, malay mo nga siya rin yung soulmate na rebirth na bagong na tingin natin na nagbago na siya, baka rebirth dahil baka nga soulmate mo rin siya, 'no? Kumbaga nakakuha na siya ng moral lessons and then ng lessons, 'no? So, kumbaga babalik na siya sa'yo para to accomplish the soulmate connections, 'no? Pero yung kung gusto mo pa rin 'yan, isulat mo sa papel yung mga ayaw mo, 'no? At say your intentions.
Magsunog ka, sunugin mo siya dun mismo sa ano, puting ceramics mas maganda. Puting ceramics and then sabihin natin i-cut out mo na lang yung papel, cut out papel isa-isa tapos sabihin mo yung intention mo na gusto mong magbago, tanggalin na 'to sa asawa ko, tanggalin na ito sa partner ko 'no. 'Yan isa-isa mo sunugin 'no. Ayan tapos pagkatapos mo mag-ano, flush yung water 'no, water para mag-ano, para totally ma-burn out, 'no. Pagkatapos mo nasunugan na, naging abo na, ah, try to ano, try to pour some water, 'no? Pour some water. Ayan, and how to keep it. So, papaano mo anuhin 'yan, so after niyan, so itapon mo, balutin mo sa ano balutin mo sa papel, tapos balutin mo rin sa plastic, then itapon mo na sa basura. And may pagbabagong mangyayari sa taong 'yan, 'no? Maski hindi lang sa love life niyo gawin 'yan, eh, sa mga taong malapit sa inyo pero may pangit na ugali, 'no? Write niyo, write niyo pa ang paper. Mas maganda 'yan every 12 o'clock, 'no, 12 o'clock midnight. Kaya lang baka makasunog kayo 'no, 'wag niyo nang gawin 'no, or pagawa niyo na lang sa'kin 'no, I could do that 'no, kasi nag-aano po tayo, nagke-cleansing tayo, nagde-detox 'no. So, 'wag na lang niyong gawin. Baka makasunog kayo, okay. So, siyempre kailangan din ng ano, ng intensyon 'no, at saka kailangan din dedicated na space niyo para gawin 'yan. Okay, so hindi ko na ina-advice 'yan. Oo nga naman, baka mamaya galit na galit kayo sa taong 'yan, uminom kayo 'no. Tignan mo yung mga incidents dapat ayan sinasabi ng spirit guide ko. Baka mamaya nakainom kayo, sakit ng loob niyo sa taong 'yan 'no, susunog kayo, ayun pati bahay niyo nasunog. So, forget that, okay. Ako na lang gagawa, 'pag masakit loob niyo, type on the comment below, no? Type on the comment below and I will do that. Okay? I'll do the ritual para sa inyo. Okay? So hindi ko ina-advise na gawin niyo, no? Ah, okay. So ayan, sana nagustuhan mong ating reading, Gemini, no? Okay? I love you and God bless you. So please do like and subscribe po, no? And hit the notifications bell. Maraming salamat sa iyo, Gemini. Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In HAR, everything will be revealed to you. In HAR, you will be inspired, enlightened, and empowered. Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and